Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Napabilang sa mga top-performing government-owned and controlled corporations o GOCCs ng pamahalaan ng Bases Conversion and Development Authority, Clark Development Corporation at Clark International Airport Corporation. Resulta ito ng malaking dibidendo na naipasok na nasabing mga ahensya na siyang ginamit ng gobyerno sa pagpopondo ng iba't ibang mga programa at proyekto para sa mamamayan. Pang-anim ang BCDA sa top dividend contributors na siyang pinakamataas itong nakuhang ranking matapos mag-remit ng record high na 5,330 million pesos as of September 12. Ayon kay BCDA President and CEO Engineer Joshua Bincang, patunay ito sa misyon upang isulong ang progreso at inclusive development para sa taong bayan. May pinapakita raw nito ang bawat pisong nalilikom ng BCDA ay naihahatid sa nation-building initiatives para sa pagpapalakas ng mga komunidad at ekonomiya. Samantala, tinanggap ni CDC President and CEO Agnes V.S.T. de Vanadera ang Certificate of Recognition mula mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay Finance Secretary Ralph Recto, makaraang top 9 na sa mga nag-remit ng kanilang dividend sa gobyerno. 2,488 million pesos ang itinurn over ng CDC na sumasalamin sa 71% ng audited net income ng government corporation itong 2024. Mas mataas ito ng 38% mula sa 1.8 billion pesos noong 2023 habang 1.21 billion pesos naman noong 2022. Sa kabuuan, umabot sa 5.5 billion pesos ang kontribusyon ng CDC sa kasalukuyang administrasyon. Kinilala rin ng pamahalaan ang ambag ng Clark International Airport Corporation o CIAC makaraang mag-remit ng 282 million pesos dividend sa national government. Tinanggap ang pagkilala ni CIAC President and CEO Jojet Alcazar, CIAC Vice Chairperson at BCDA President and CEO Engineer Joshua M. Bincang at Directors Romel M. A. Santiago at Noel Tolabot mula kay PBBM. Ipinapakita raw ito ng CIAC ay sumusuporta sa mga hangarin ng gobyerno, partikular sa mga kapaki-pakinabang ng mga proyekto para sa national development tulad ng Clark Aviation Capital. Ang CDC at CIAC ay subsidiaries ng BCDA. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.